joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O, day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makiklaming. Dito sa programa, Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Bagatugang, good morning! 5 days before Christmas. Merry Christmas! Naitayo mo na ba ang Christmas tree? May pangregalo ka na ba sa inaanak mong marami? Naisapit mo na ba ang parol? Sa okasyong ito di ka na ba magagahol? At sa pagkakataong ito kami naman ang babati. Sana'y maibigan niyo ang mga kanta kung maaari. Magpahinga na muna at sumandalang sandali. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Yan, maligayang Pasko po! Saan man kayo sa mundo mga kapako-Bicolano, kapwa natin Pilipino, good morning! Sana po nasa maray kamugtagan dahil pinagbamati na naman nakakulugan sa hawak. Kagutuman sa tulak. Asin kapalpakan sa yutak. Yan, sabi kayo ni Ninong Ariel. Good morning po sa mga kababayan niya to, mga kapako seniors. Good morning! Galaw-galaw, mga kapako seniors ha. Nang damit Na-pay out pa sa nakamunig di sa Ligaspi Kasudma. na ba sa ninong gawa Yung quarter lintig sarang ribo. Ayan. Duman sa mga kababayan po niya to, kasalo kang magkauning masustansya pagkatapos maglikay nyo niyang pong holiday. Iwasan ang mga pagkaing may batang pasikip maskad, mataba, at matamis. Ayan. Iwasan po yan para po happy tayo at bright and healthy pagkatugang sa 2025. Ako pa sa lingkod, Mardela Deng, ibang salit sa naperotian. Hanggang alas 12 kita sa programang Aramon Yato digdi po sa Radyo DCGB. Nahiling, nasisirip, nadadangog sa DCGB News Online Facebook page, DCGB YouTube channel live, Ligaspi. Asin siyempre sa DCGB Live app. Siring man nakatune in po kamo sa 729 kHz sa pitan ka mga radyo. Kami po binapapalin sa magmang morning sa mga birthday celebrators. Happy birthday, many returns of the day. Special mention sa mga barkada ta. Kay Sir Noel na Manalo, happy birthday sir. Siriman kay Sir Joseph Braga, happy birthday. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Kasi sa iba pa pong nag-birthday sa kanyan, happy birthday. Sa mga bisita, sabay tayong umawit. sa mga bisita, Handa na ang mga foreigners, pati na sa mga local na turista, kanya ang pulig di sa Albay. Enjoy the sights, savor the taste, but protect our environment. Sa mga shoppers, ingat sa shoplifters. Asin siyempre sa mga nag-motor tabi, asin sa mga may bikulo. Iyan, likay-likay po kita sa mga road crash. Sige po ang dakol. Kampig dadara sa ospital. Ano ba? Ingat-ingat po tabi. Kung nakainom na, dahil maraming parting nyan, wala to, wag nang magmotorsiklo, magpahatid na lang. Para po ariglado kita. May mga pag-uuran pa tabi na maranasan kita because of the shear line. Kasi dito pong mga nakakapekto po na weather system sa tuya. Shear line, ITCZ, tapos yung amihan. Ayan.
para po sa mga kababayan ta maglikay-likay kita O beno, mga tugang, duman po sa mga kabarangay ta, kaibanan ta sa technical side si Ronald Baldo at abunon permisinal. Mapiperpikay ni ang simbang gabi. ang Misa de Gallo. Mantang yaon man si Jerome Nico Martinez, mga tugang sa DCGB Social Media Department. Yaon na si Shia Leron, Shara Leron sa DCGB Production Assistant Center. And then siyempre yaon man si Angel Mostaza sa newsroom. Saka si Mary Joy Jarasco. Siring man si Jenny Matthew Balyaran. Kami po kabos, minapaabon sa Rambang Morning, minasaludar. Sana po marayrahayan sa tuyang pamaskuhan. Nakatipo na. At saka yung mga nagwi-wish na sana niya may mag-send sa akin ng text message o kahit nasa messenger na, anong Gcash mo? Padadalan kita ng pamasko. Ingat po tabi kita kadako lang mga scammers po ngunyan. Kaso udma may abiso mga tugang so may abiso so National Telecommunications Commission. Ano po? Manood po duman sa pag-iingat sa scam ngunyan po na holiday. Ang sabi kan NTC, maging mapanuri at huwag i-click ang anumang link sa text message. Ayan. O i-report tulos mga tugang sa NTC website o i-upload sa NTC hotline 1682. Pigtay takutan na maka-link kita mga tugang dyan po sa NTC Regional Office. Kaya lang day po akong panahon para mag-email, ma-onboard na kita, no? At dapat maka-email kita duman mga tugang kay Attorney Judy, kay Attorney Judy sa legal department ini, mga tugang siya ang pwede niya itong kaurunon digdi. Kundi kitang kunyang baka sa Monday na sana. Pag naluwag-luwag kita ma-email kita duman sa NTC Region 5. I-address ta kay Attorney Judy Ann Bilangil. Nakakauron ta na di sa DCGB baga. Kamang nakalipas. Kundi medyo kunyang kita. Basta yan na lang, abiso ta. Mayroon pa kasing mayroon pang sarong klase na kalukuhan yung tinapon na brushing. Yung papadarang ka ng regalo, may ma-deliver sa imo, dahil ka man sisingilon. Kundi dahil mo man aram kung sa inali Basta may nagpadarang sa imo nga regalo. Pero naman sa laog, pagbukas mo, may nakabugtak naman na i-scan mo nga yan na kunyan. Ano nga po yan kayan? So, pigi-scan ba? Ano po yan? Ang dahil yan, QR code. Ayan. I-scan mo ngayon yung QR code. Ayan, pag na-scan mo ng QR code, yun na ang problema. Kaya pag naka-receive ka, sabi kang mga amigo sa NTC, pag naka-receive ka, ignore mo lang yung QR code. It's either itapon mo yung regalong na-receive mo or i-keep mo. Di ba? Pero never na magsunod ka duman mga tugang sa pigsasabi kay ito pong sender na dahil mo nga ni aram. Brushing ang apod. Iba naman yung phishing, di ba? Kasi yung phishing is instructionan ka na i-click mong mga ini tapos magdumang may mga dapat mong kasi kasuhon duman. Yan, phishing naman yan. Okay, maglikay po kita. Biroon man pati si Gub Glenda at saka si Doc Cedric nadali o may nadali pati na nagpadara ning solicitation Sus Maria Joseph. Likay po kita, takadakol po ka ng mga loko-loko. Ang pinaka-importante po ngunyan, if you receive such text message, apudan mo. Apudan mo para masiguro mo na siya talaga ito. Tangani na makalikay kita mga tugang sa sa mga kalokohan kan iba. Ayan po tabi. Para po duman sa mga kabarangay ta. And then siyempre sa mga motorista magkarga na kamungunyan. Tigwa na mas itong pamasko mga tugang sa Martes. Anak ng tinapay, walang katapusan ito, Nald. Una talamang kung pag Pasko, may dakulang rollback. Hindi ho. Sa Martes, may estimated mga tugang na oil price increase sa gasolina
magmumuntar mga tugang sa 35 sentimos hanggang 70 sentimos kada litro. Anak ng tinapay, daw na kulaman na niya, no? 35 to 70 centavos per liter ang magiging aumento sa Martes, bispiras ng Pasko. Ha? So mga may diesel, daw na kulaman sa diesel. Oh. Sa diesel, magkakawat po ang aumento sa Martes sa 1.10 hanggang 1.40 kada litro. Ayan. And then sa kerosene, magkakawat naman sa 90 sentimos hanggang piso kada litro. So yun po yan, tabi, mga tugang ang update ha. Pero ang pinakang final kaya na abiso, sa maabot pong, Lunes, Pitsa 23, yun yan ang araw kining oras, ipopost yan kan mga oil companies kung pira talaga ang magiging aumento. Pero at least kung may idea na po kita na ang gasolina maitaas mga tugang sa Martes between 35 centavos to 70 centavos, ang diesel 1.10 hanggang 1.40 kada litro, and then so kerosene o gas 90 centavos to 1 peso. O yan po tabi, mag-antisipar na kita. Kung lalo kung may dadumanon po kitang horalawig, abutong kita kaya na pag-increase, ay magwasiguro na kita ngunyan tangani po na maka-ekonomiya maski pa paano. Di ba? And spend wisely. Ngunyan po na Pasko. Despite yung kadakol po kita mga na-receive, so iba nga ni, garo kaurubos na, magpasiguro pa kita for the next year. Ramdamon tan, ang bagas dahil po nagbababa. Yung sa tuyang mga agricultural products, mga tugang, sige ang baba kang supply dahil na po nakataranom. Di ba? So may tinaranom, nagkaturunaw. Basta ang sigurado na tabi, dahil magkukulang ning urig. Ngunyan na Pasko. Kaya, pero sigurado nagmahal na po. Nagmamahal na ang barakalan kang live is nagdo-200 na labi. Pagkatapos siyempre yung bintahan ng kinatay na, yung binuno na, yung karning urig na, nagmamahal na po tabi. And then expected po yan sa mga maabot pa. Kaya duman po sa mga kababayan niya to, mag-isip kita ng alternatibo garo na pwede natong irohanda. Okay, magbakal na kamong burabarato pa, istaktasan. Ang problema lang, wala tayong assurance kasi kang sa tong kuryente. Minabiglaan sa ng minaparalsok na sana. Di ba? Nagbabalyuan sa mga tugang ang NGCP Budang Aleco ning kakatrace kung saan ang problema. Because of yan po. Grabe, no? Grabe mga uran. May mga nagkakadarali po ng mga linya ng kuryente. Di ba? May mga transformer na minabagsak. As in, iba pa pong mga ekipahe na nagiging dalan para magparalsok po ang ilaw. Di ba? Ayan, hopefully maisaayos na po yan. Tagaroon na sa pipeline na mga tugang iyan po ng mga sabi nga ni kaya ni programa manungod po dyan. Papa Mar, kumusta na po ang dalan pa Manila? Ang dalan pa Manila, H26 pa Manggiraray, AH26. May mga lugar lang po duman na medyo matindi ang trapiko. Maging sa Lopez, maging sa Gumaka, lalo na mga tugang dyan po sa Andaya Highway, magpuon po duman sa Lupi, sagod sa Ragay. Kaso bagong alas 7 ng aga, so linyada ka mga bihikulo, nakaabot na po duman mga tugang sa Tara, sa Sipokot. Tad na lang, babalikan na po yan. Mayroon na tayong mga padadaanin, mga tugang na mga hanap buhay, and then after the news break, we will be back for more stories. Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia yan. Take doctor-prescribed Hemarate FA with 60 milligrams of iron recommended for Filipinos. Per DOH AO number 2010-0010 with proper diet and exercise. Daily goals achieved with the help of Hemarate FA, the blood vitamin. Alagang Unilab yan. Iron, pyridoxine, vitamin B6, cyanocobalamin, vitamin B12, folic acid is the generic name of Hemarate FA. If symptoms persist, consult your doctor. The biggest prizes are offered in Metro's Wish Upon a Car raffle promo. Have a chance to win any one of the 4 units
at Hyundai Stargazer X. Minor prizes are 5 winners of Hisense side-by-side refrigerator 18.3 cubic feet, 5 winners of Toshiba 50-inch 4K UHD Google TV, and 10 winners of 10,000 pesos worth of Metro gift certificates. Every 1,500 pesos purchase gets 1 e-raffle entry. Promo is from November 17 to January 31. See poster mechanics for complete details. Per DTI Fair Trade Permit number FTB 207035, series of 2024. Gloria, Kaloy Andes, Gloria, Gloria, siya ay mapagkalinga, Gloria, Distrito 2 mahal niya, Gloria, Kaloy Andes, Gloria, Gloria, kalinga ang hatid niya, Gloria, sa barangay man o bayan, Gloria, kalingang Gloria ay nadarama, Gloria, si Kaloy ay kapamilya, kapuso kalahi siya, tayo na Distrito 2, for real change. Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shake, syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Wasagan, inumagan! New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Siring kan mga bagyong minalaog sa tuya, ang pag-abot kang Pasko, deita man mapupugulan. Kaya maski anong mangyari, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Ngunya nakapaskuhan, I know times are tough for most of us. Financially, physically, mentally, emotionally. Pero anuman ang satuyang sitwasyon, lugod na daita malingawan ang tunay na rason kan selebrasyon. Christmas is about hope, new beginning, new chance, and for some, Christmas is about starting over again. Anuman ang kahulugan kan Pasko sa tuya, lugod na magkasararo ang satuyang mga puso na isilibrar ang Pasko na pano ni pasasalamat sa mga regalo na tinao sa tuya kang kagurangnan. The gift of life, the gift of health, the gift of family, the gift of relationship and friendship, and all the things money cannot buy. Sa ngaran kang bilugming pamilya, asin kang provincial government of Albay family, ini po si Ate Glenda Ong Bungaw minapaabot sa lambang pamilyang Albayano ning makahulugang Pasko, asin mapusong bagong taon sa gabos. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle-building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kilohertz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oras sa Radyo DCGB, eksaktong alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nanindugan si Senador Amy Marcos na mahahabol pa ang 2025 proposed budget kung ibabalik ini sa BICAM. Inian naging pahayag kan senadora. Kung matatandaan, binatikos ni Marcos ang nasambit na budget dahilan sa bako magayon na content kay ini na kung saan inaprubaran man ini ka nagkapirang representante sa paagi kan Bicameral Conference Committee. Sigun sa presidential sister, nagbalgar sa lay ang pinal na bersyon kan 2025 proposed national budget. Kaya dapat sanang sa giraray na ripasuhon asin ibalik ini sa BICAM kung saan sinabi pa kan senadora na kayang-kaya pa ining habulon bago maglaog ang taon 2025. Nanindugan ang senadora na dakulaan pangangaipong ripasuhon ang proposed budget kung saan dapat na itugma man ini sa pangangaipo kan mga tawo. Yan ang pangalas 11 bareta halit sa DCGB News Base. Ako po si Shara Mileron, marahay na aga. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Artisan Joint Supplement, bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis.
Mag-Artisan Playtime for all your gaming needs. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kahit pawis blooming bango sa Surf Fabcon. New Surf Fabcon Fresh and Blue. May 3 times amoy pawis shield. Kaya, Kahit pawis blooming bango sa Surf Fabcon. based on lab test and select fabric versus detergent powder only. Surf! Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Planex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant
antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artresin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artresin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang Artresin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang Artresin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa magsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan
Dumaan sa tong alkalde sa banwaan ni Polanggi. Taon-taon kadakol ang mga naginibuhan niya. Idolo pa bata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Polanggi, Mayor Nonoy Kap Ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Polanggi kay Mayor Nonoy Kap. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. AVP Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegaspi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Ano ang tunay na kahulugan kang Navidad para sa Indo? Madaling madara sa commercialization of Christmas, sa mga regalo, nagkikislapan na mga decorations, masiram na pagkaon, dakulang kaibahan sa pinakaenot na Pasko. Let us always remember that Christmas is about Christ, the simple, modest, and humble birth of our great leader and Savior. Siblag sa makamundong panukol kang kinaban, nabundag si Kristo sa sabsaban, bako sa engranding palasyo. Aki ning karpintero, bako ning poderosong hadi. Warang formal na edukasyon, alagad hararom ang sa iyang mga kaisipan. Bakong mayaman, poderoso, maimpluwensya o dakol na koneksyon, kundi sarong leader na may integridad as in prinsipyo, may performance as in honesto. Ini ang kamauotan kong ngunya na Pasko. Liderato na may prinsipyo, bakong labi-labing propaganda. Performance, bakong promesa. Honestong serbisyo, bakong pamumulitika. Christ is the ultimate leader. His teachings of love and forgiveness transcend time and space. Ini po si Crisel Lagman, minapaabot ning sarong makabuluhang Navidad, asin matuninong na bagong taon. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Yan, pos mo yan, te. Pos mo yan, bro. Pray until something happens. Bakit tugang second part na naribanan niya ito release sa programa? Siyempre, good morning sa mga mises. Rikas-rikasan. Taod na naman. Sarap-sarapan ng mapremyohan. Hello kay inaanak. Marichu Caranza at saka kay Pitts. Good morning po sa inyo. Merry Christmas. And then siyempre kay partner King Rinaldo. Nakantabay po dyan sa Bangkiruhan. Si Sir Jeff Santos sa Queensland, Australia. Tiringman si Sir Banjo dyan po sa Alaska. 43002.
Kabalikat 40002. Si Kabalikat 40016, si Sir Arvin. Pero yaon sa bisinidad si Sir Arvin. Pasensya na Sir Arvin, di tayo nakapunta nung Saturday sa binyag ng anak mo kasi di tayo makaalis basta-basta sa program. Kaya good luck na lang at saka congratulations. Kita-kits tayo sa linggo pag may time ka para sa fellowship and Christmas party kang Kabalikat Civicom 430 sa Rumanggi Base Chapter. Okay. O bueno, mga tugang, hello kay Rosario Aidalia Macaraeg. Sabi ni Manay Rosario, maray na aga ngayon Endimar. Hapot ko lang po kung ano na update traffic dyan sa Ragay, Lupi Road. Mabiyay kaya kami this weekend, pauli dyan sa Bicol. Salamat po sa simbag. Manay Rosi, passable ang tinampo dyan. Kaya lang atrasado ta. May lugar po dyan sa Lupi, particular sa Kabutagan, Lupi, Camarines Sur, na one way ang traffic dahil may kunyan, may road slip, may nag-cave in mga tugang na daga sa irarom kantinam po kaya day pigpagyan taba ka madiritsong wagaba. So ang sistema is 30 stop and go ang fight, stop and go for the interval na 30 minutes. Gusto sabihin, kung naling Manila, aninot na madalagan, gabos na mga nakalinyada duman sa loob 30 minutos, iyan mo na ang papaagihon duman sa tinampong ito. Balat kang 30 minutos. Pag uminagi na so last na bihikulo na pigtugutan na umagi duman sa loob 30 minutos, saka naman maabanti Hualing Bicol pa Manila. Iyo po yan tabi, may interval na 30 minutes. Ang sabi ka mga observers duman, even ka mga amigo ta na mga nasa Highway Patrol Group, maray-ride angon yan. Binugta ka na kang puwersa kang kapulisan, puwersa kan mga nasa Land Transportation Office, asin kan lokal na pulisya, mari pati so taga-region 5 nagpadara na duman sa Highway Patrol Group ng 19 mga organics. Hanggang Banggi, mag-agasin na duman na nagbabantay. May mga pasaway na, talagang minasingit, mina-counterflow na iyo po ang nagiging dalang para magkagurubot ang trapiko. Ngunyan da po, marayrahay na ang sitwasyon, diretso lang ang agi, kaya lang medyo may atrasado po ang pagdalagan. So kung may dara kang auto, halimbawa kotse o SUV, baka sa mga light vehicles, may alternatibong dalan na dahil ka na maagi dyan sa Lupi, sa Camarines Sur. Tabata, so nakalagay baga duman, may nakabugtak baga duman na sa Ragay. Star ka sa Ragay. Binugtakan mo niyang kimems na stress ka sa Ragay. Biroon mong pirang kilometro laba ngaya kan mga bikulo. Umala ka sumago alas 7, di pinundugan so pigpago sa Aling Manila. Tapos siyempre aga na sumapa Maranila hanggang duman sa Tara ang bikulo na naka-standard. Di ba? Araw po kayan ang sistema. And pigilalaw man na madakol pa yan, ngunyan mga tugang na kunyan na weekend o holidays. So, kung may auto kang sadiri, pwede kang mag-agi. Pagabot mo duman sa Santa Elena, sa may Rizal Elementary School, mawala ka, malaog ka mga tugang duman sa Santa Elena, Capadonga Bypass Road. Tutugpaon mo yan, pagkatapos maluwas ka duman sa Bagong Silang sa Labo. And then diretso ka na sa Daet hanggang sa Sipukot ka na. Makakabalda ka na. Ayan po yan. Tanganing madi-congest man so nag-aaraging paingustong mga truck, mga bus, duman mga tugang sa Lupi. And then update po kayan, mga tugang kang DPWH Region 5, may naitalbong na 19 pidaso nin ito pong pig-upod niya tong steel sheet piles na dinaraduman tulos-tulos. Tangani na may bitaran ang pagrasay kandaga,
pigbugtakan kay itong steel sheet piles, tangani na maging matrayumpuan sa indang pagbalik kang mga earth materials. Itong mga daga, ibabalik po duman, tangay makumpak. And then pag sigurado ng ariglado, nasa kalang po yung papagian na two-way. Pag talagang naayos na. Kaya ka pa siguro, 19 na ang naitalbong, 39 ito, mga tugang, na na dinaraduman. 58 na pidaso ng steel sheet piles ang dinaraduman. So may 19 na naitalbong, may 39 pa na ilulubong. Sana daw maging paborable ang panahon tayong dire-diretso ang trabaho. Ayan. So, ngunyan, padagos po yan na pagbugtak ang steel sheet piles, and then magbubuktak mga tugang ning mga daga para maging backfill. Tapos masiguro na maging estable mga tugang itong lugar kapag naibugtak na gabos itong steel sheet piles. Okay? So yan po tabi. And sabi, madagdag pa ng steel sheet piles kung kinakaipuan para maparikas po sa progreso kang proyekto. O yan po tabi, at yan man ang lakdang niya na gineribo. Pero talagang kunyan, dapat talaga magkagawa ng alternatibo. Ano na daw nangyari naman sa Quebec? Quezon Bicol Expressway. Ano nangyari doon? Taga mabalda ito, mga tugang, sa Kamsur. And then dyan sa Kamsur, paglaog mo dyan sa may Partikan Milaor, igo dyan Jerome na agihan na pwede kang bumalda hanggang uwas. No. Yeah. Ano na nangyari kang Quebec, adi? Ha? Tayan ko dahi ka na maagi naman sa kunyan? Dahi ka na maagi sa lupi? Ibang agihan ka ito? Ibang agihan na tinampo. Mga tugang, bako yan na Andaya Highway. Okay, so yan po tabi ang Manay Rosie, yan tabi ang update Nakakaagi, pero atrasado. Kaya magbaon ng pasensya, magbaon ng pagkain, magbaon ng diaper, magbaon ng toilet. Ay, yan tabi ang mga sitwasyon ngayon sa pagbabiyahe pa Manila, back and forth. Diyan po sa paagi po kang bus. Kaya dapat siguro, atin kang bayland, Kaya dapat siguro, magkaigo kita na talaga ng pag-modernize kang tren para may alternatibo kitang dalan. So mga rababa, dapat elevate. Sana yung levitation ang magdalagan ng tren na di. Yung nakatukal baga sa release na nagdadalagan tayo ay makaskas. Ewan natin kung ano nang mangyayari po sa mga masunod. Sana yan ang pagtunan ng pansin kasi yan po mga matitibay na mga leaders. Yan pong Andaya Highway, very vital po yan, agihan, back and forth sa Manila, including Visayas, sa mga connecting na biyahe dyan. Pag yan po naputol, nako, may problema tayo. Ngunyan nga so mga produkto mga ito na pigahalat, atrasado, including, kaya ito pong mga so mga padara nindo, so ping-order nindo na pangregalo. Tapos, maabot ito sa New Year na. Ay, nagkaitan mga istoryali po diyan sa luwas mga tugang. O ano nangyari palang kasod makan awarding duman sa... Pero di kitang report ka ito Go Green, Grow Green Albay. Program. Yung halina't magtanim ng prutas at gulay. Season 2. Di ba awarding kahapon? Diyan sa Astrodome. Ano nangyari? Parang wala tayong narinig Sino kayang mga nanalo? May premyo to, di ba? Sino ang nanalo? Ay, pangyari. Kangaraturo-garo sa mga pag-iriba. Beno, dugatan istorya, halipin na sa luwas. Karen, hala, nasa linya. Karen, plus kamen. Wala si Karen. Beno, sino na? Nandiyan na. Karen, go ahead. Yes, Andy Mar. Good morning sa mga paraantabay. Minapagirumdum diraray ang Provincial Accounting Office sa mga munisipyo kan sa tong probinsya sa insigidang pagsumitir kan mga dokumento sa pinanggaramitan kan kwartang asistensyang tinausainda kan gobyerno provincial kan Albay. Kasunod ini kan magigirumduman paano NTMAR na tig milyones pesos na cash assistance na itigtao kan gobyerno provincial
sa 15 munisipalidad, sulong syudad at 4 na schools division bilang tapangkan pagbagyong Christine. Sa entrevista kan ECGB News kay Provincial Accountant Risa Malupin, sinabi kay ning dapat as soon as possible sa mga peryodong ini, nasa proseso na kang pag-liquidate as in compile ang mga munisipyo kung para no naninda so cash assistance. Dahil dawa sa rong taon ang tinao sa provincial accounting na liquidation kaan, ninda, sa lalong madaling panahon, dapat ma-forward na digdi sa dokumentong pigahagad man sa indat ang provincial accounting office. Ayan, so ano yan? So out of the 50 million na tinaw kang Malacanang? Roger, tama ka. Ngunyan, pigtarawan so mga lokal gobyerno. So nagulpi, 3 million. So medyo nagulpi, 2 milyon. So dahil man masyadong nagulpi, 1 million. Yan, tama ka. Yan ang dapat na i-liquidate ninda. Oo. Okay. So dapat may update ngayon kita kay sa COA for transparency. So bali ang mga pigsasabing dokumento na ni Direct Mart, nakapalaman din kung ano so pinaggaramitan kan million pesos o ano so pinamarakalan gamit kaini na milyones pesos sa cash assistance na tinaungan ni sa indakan PGA Albay. Kung dapat kiraray nakasentro sa naini sa food pack, medisina o kuntik cash assistance paninda ini sa mga naapektaran na individual na bata susod pa kayo sa Ilocsin, enot kaya sa Gabon, disbursement kaya ini kan government funds and subject na iyan sa Commission on Audit. Ayan, tabi ang demaan dagdag na balat sa luwas. Karen Ala, thank you. Ay, Karen! Yes, Andimar. Pakihanap daw kung sisisyon ng garana digdi sa Grow Green Albay kasod ba? Ha? Roger po. Garo day kitang nadangog na impormasyones kay na nagbulos digdi sa tuya sa DCGB. Tayo kung diretso man sa mga manggagarana dyan, tanganing ma-inspire ang gabos. Iyo. Okay. Sige po. Karen Ala, DCGB News. Thank you very much, Karen. Ngunyan, lipat kita duman sa First District. Kapaling Jomar Bien, apaan ang lipot dyan sa First District? May mga fag. Tapos sabaan na pag binauran pag una mo so yurong usong nakambagyo. Paring Jomar, please come in. Salamat, Paring Mar. Totoo yan, Paring Mar. Pag minauran, talagang matindi. Nakausanin landslide. Bako sa naduban sa Barangay Salvacion kan Santo Domingo. Kasubanggi, digdi sa Barangay Maynonong Kantiwi Albay. Ay pangyari. Na nagkaw sa tangani na mag-aga na de inaagihan ang tinampo. Iyan yung pasiring sa kunyan? Matapos na pasado alas 7, pait bagaso bagsak ang uran, tira ng aldaw, luminumoy na so daga duman sa taas, ruminasay digdi sa partikan Barangay Maynonong, nawalat sa tinampo dakulao na duwang dako. Isos? Dakulao na maray, dahil ang gadmagihan, mag-aga Paring Mar na trinabaho ini ka na mga heavy equipments, and kasubagong pasado alas 8 ang aga, na clear manggiraray, naagihan na, habang pigpaparala pa sa mga dugi na natada. At least suduwang dakulao na gapo, nahali kasubagong aga, nakaagi na. Pero mahal nas na maraiso lugar. Susog kay MDRRM o Maui Damo. Maringani ding na-descuido pa rin. Daiman pa din. Marita ang tinampo bagang iyan. Bako man masyadong aragyan na arog din sa mainland. Na talagang nagkataon man na nagagi kan magrampaw gini pa din. And nagresponde man tulo sa mga barangay so kapati so MDRRM mo and dardara ang mga heavy equipment may mga naka-standby na heavy equipment digdi pa din sa kahalabahan kay ni tayo man nagkadan perming nagkakaiguan ni landslide. Okay. Trinabaho tulo siyan nadipisilan duman sa duwang dakulao nagapo pero pagliwanag nahali isusaro nakaagi sa one lane then bandang alas 8 nahali naman sa kaduwang gapo pa kaya both lanes na agian although madugi pa kasubago iyo to so pig inguwaw na malinig nalinigon takong day pa de ay rimaki semento slide slide ang
So, Oy, padi, ano yan? Ang garo duman sa inutan pa. So, pigagyan tang shortcut dyan, pasiring duman sa Kamsur. Garo may rumi na kasayman duman iyo yan, Barangay Maynono. Ayun na yan. Okay. Iyo yan. So, iyo yan sa nagrasay na yan pa rin, Mar. Okay. Ang Maynonong na yan, iyo, sa inutan pa yan kan Huruan. Correct. Antes man sa Barangay Mayon. Roger. Pinaka-ultimo. Okay. Ay, pa din mga dagdag na informasyon, Jomar BN, DCGV. Thank you very much, Baling Jomar. O yan, ingat-ingat po sa mga magaragi po dyan sa Maynonong ha. Maalnas puwente nan po. Kadumadugi. Alam mga nakamotorsiklo, pati mga auto. O ingat po itabi kita ta. Dahil man mapaplasing basta-basta. Ano? Eh, maralang lang na diskwido sus Mario si Padi. O yan po tabi ang sitwasyon ta. Sigang uran, because of the shear line, so dapat natandaan ta po yan. Nabako lang kapag may bagyo, nangyayari po yan mga tugang na mga pagrasay kandaga, asim pagbaha. Sa ngunyan po matindi na ang mga pag-uuran na namamatian ta. Ang sabi ka mga siyentipiko, epekto ngaya kang climate change. Ha? So mga bagyo sigang kusog, so mga pag-uran sigang kusog. Asin sigida. Yeah. Kaya pasiguro na po kita tabi. So mga kabarangay ta, dapat aram ta ang hazard o peligro na pigampang ta, tanganing makaiskapar kita kung kaso may problema. Kung nariparo tang maraot na ang sitwasyon, ibakwar. Diskanso sabi ka hanggang kurang. Ibakwar kita. Maray na po ito na makalikay kita. Sabi nga ni kan, save lives before properties. Yeah. Okay, mga tugang, ang bilis ng oras natin, 11:34 in the morning. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Playtime for all your gaming needs. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Norcubes Doble Pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Bili na! Ravicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Biogesic for kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na
progresibo ang tercer distrito. May bagong energy na! Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon Z+. Pinabusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon. Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ciudad Canlegazpi, si Consi JP handang magserbi. Consi JP dedikadong servidor si JP tinatabangan niya gabo si JP para sa Legazpi nyo si JP serbisyong na matanos. Consi JP handang magserbi. Consi JP handang magserbi. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Nagsaparman kita, ning katakol na kalamidad asin di pa pang mga pagsubok. Yaon man giraray kita, nakatindog, nagkakasararo, asin nagtatarabangan. Ang pagmalasakit sa kapwa, pagtabang sa mga nangaipo, asin pagsurog sa karahayan kang kakapsan. Iyo ini, ang tunay na pagselebrar ning Kapaskuhan. Ngunyan na maabot na Pasko, pawod ko po na pagkamuot man lugod ang maglaad sa satuyang mga puso. Magpasalamat lugod kita sa gabos na biyaya na nag-abot, asin maabot pa. Padagos po kitang maging marahin na ehemplo sa satuyang mga pamilya, asin sa komunidad. Ini po si Kap Hisham Ismail, kaiba ang sa kuyang bilog na pamilya, nagbabati ning maugmang Pasko, asin matuninong na bagong taon. Te, pabili po ng 2 Nor Chicken Cubes. O, eto. Ha? Isa lang po to ah. Doble yan. Ang Nor Cubes ay may doble-doble. Nor Cubes doble. 2 for 10 lang yan. Sulit na sulit. Mapapaulit. Nor Cubes doble pack. Ang sarap-sarap ng doble-doble with Nor Cubes doble pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Also available in pork. Promo lasts from January 2, 2024 to January 1, 2025 per DOH FDA CRR permit number 1589 series of 2023. Pack na pa! Nor Cubes. May double pack na. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Alright, mga dugang, balik po kita sa programa. Nako, yung mga may lakad po tabi, 20 minutes bago mag-alas 12. Para po duman sa mga kababayan natin na mga may lakad o mag-aarasikaso na o eskusar. Magpaabong perminin oras bigla na sana pong minabagsak ang uran, maatraso kita. Ayo. Ayan, at saka pasiguro tabi, kansendong mga kwarta. May mga nag-aaraw probichar sa tuya pong palibot, mga manroko, tas iba pa. Ayan, maglikay po kita. Pag nasa sentro, huwag kayong aanga-anga. Pag may shoulder bag, dapat pihit kan shoulder bag sa inutan mo. Pag may backpack ka, dapat gibong mong front pack.
Sa inutan dapat pa kung sa likod ang paasan mo, sa likod, sa tubangan dapat ang nailing mo kung may nakikiaram. Ha? Tapos, pagali sa bangko, o pasiguro kang kwarta. Kung may dakulang pig-withdraw, magkuaning alalay. Ang po na at least 2 lamang ka mo. As hindi madag ka sa mga pangako, mabudol ka mo. Ayan mo tabi. Pinaghirap-hirapan yung pera nyo. Tapos titiraon sa mga dengkuro karigos na persona. Maraykan mga yan. Pasipason kilang aton. Adi. O beno, mga dugang. Dagdagan tapo ang istorya. Ali po dyan sa luwas. This time, nasa linya na po sa muyang Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nazarita. Chief Jim, good morning. Merry Christmas. Mas Director Mar sa mga dagdag niya itong baray tayo pagpapadagos ng unyan ang pagpatrabaho kan Piodoran Hospital sa barangay Karatagan. Nakulaon Hospital bagay ni kanang ni former Governor Al Francis Pizarra pinatindog na sabing hospital. Pwede napagparauroan tala dahil ta primero nagpaprobago bagani na administrasyon. Ang saro sa katuyuan kay ni ibaliw ang dating Malakbalak Hospital na yaon sa sentro na lumauno na pigaabot pati na ni Baha konsiderado na ining dilapidated pero pigagamit pa hanggang sa mga oras na ini. Daday pa man tapos iningani na bagong hospital na yaon sa gilid kan na tinampo, yaon sa barangay Karatagan. Sigun kay Mayor Alan Arandia, ang bagong hospital na ini, naaraman na lang niya, pigpapadagos na ang trabaho na matapos nga ni na napaghaloy ining na pundo and ang problema taday pa man palan ininin may mga linya nin kuryente, tubig. An pigagamit na nga nining evacuation center kada bisigwanin kalamidad bagyo. Question. May transformer na ining dati. Ngunyan? Nawara. Kunyari. May transformer na pero wala pang koneksyon. May mga koneksyon na. Ang question sa ina sa transformer, iyon hapot ka na alkalde. Yan hapot kanta. Iyan baga pwedeng binakal kan provincial government o pwedeng inarkila. Ito ang bagay. Pwedeng binakal, pwedeng kung ano. Basta naghahapot na ang mayor kan Piodoran. Pwede na ining pailawan na mahala na may nagtatrabaho, maski banggi pwede magtrabaho, badangan kung igwanin mga maraot na panahon, igwa na lamang ko taan na dingdigi ilaw. Maapot na makita kung nag-apply na lamang. Taba ka maging arugang kampantaw na nainot sa building, dahil pang kuryente pala na nain-apply. Hindi, inapot ko na yun sa Provincial Engineering Office. Nag-apply na da. Sabi, ang pagpaproseso na, pigapot niya to, kunain na sa transformer. Dahil man din da isi. Ay, pangyari. Yan ang dakulang kangangalasan. Taan transformer, bako man yung karaw-karaw, kahit puwan mo kaya ng ikipay para maibaba. Aputon ta naman ka ni so aliko tayo ang pigtutubudan baka ngayon kinuha ka na aliko. Takong sa aliko ito ngayon halimbawa hinarkilang ko na sinubliing mo na sindalagin solpiding kinuha. Sa arkila imposibleng arkilahon inita hospital permanent siyempre ang transformer. Ngunyan maapot na naman masusog kita tadaiman isi sa provincial engineering. Pero kung sa aliko man na nagkuha mapaisi. Siya na nagkuha. Yan ang apod yan, kung ano yan. Baka ang connection doon, baka temporary man sana. Pagtrabaho. Pero dahil nga pala nag-iilaw doon. Dahil man pwedeng temporary. Haros amana baga. Di, gustong sabihin, dahil man aram ka ng Provincial Engineering Office, kung sa inda ito. Dahil man isi kung sa inas transformer. Pero bako manindala itong transformer. Dahil ko na naihapot. Tapos siyempre kung sa hindi ito, mapursigir na anapon. Basta dahil man nga, baka nga nasa aliko. Misteryo, no? Anapon ta. Ang nawawalang transformer. Gurano ang transformer ngunya. Ay, mahal yan. Ginatos na ribo yan. Kaya po tayo na dyan sa aliko kung kinuha niya ninda.
kung ay babalik pa ito, ano na? Aha. Nailing mo na ining inakulaon digding kuan. Ayo ta, nagpasyar nga ni kami dyan ni Father Mumoy. Ta, may kunya mga dyan, may CR dyan si Father Mumoy. Sampang kayan. Sinakat ko yan. Tapos sa baba kayan yan, so MRF. Kabisado ko yan na lugar na yan. So kung sabi mong connection nga temporary, dahil man pwedeng temporary, haro sama na ang building. Pero araw mo kaya pag on construction ang sarong building, pigtatawan ng temporary connection. Ngunyan kung hamana, ma-apply sinda. Yun na yan, so requirements na siyempre. Kung may connection na o dai pa. Iyon na yan tatrabaho na naman kung ay na ito. Ang nawawalang transformer. Sulinya kan tubig. May tubig na. Wanong iguang raraot na nga ni sa mga birikan. Ay, tapos. Naglaog ako, anyaon sa laog, raraot na sa mga doorknob. Tapos, anak ka... Raraot ng dayman pigamit, nagkararaot. Ay, na-chicken ka rin ang pagbanggi. Anyaon sa laog, mga kanding. Bata, magayon mga tinampukan mag-ibong. Masakat. Imbestigaran ta naman niya, ina. Yan, sige. Tapos sa tubig, hain ang tubig kay ni konektado, ano ini may submersible pump, ano ini. Dakulaon ng kantidad iyan, an operation ng hospital, dakulaon ng bagay yan na tubig, buda yan na ilaw. Correct. Yan. Very vital yan sa operation ng hospital. Kaya dapat yaon iyan. Nangyari. Ano po? Ano yan? Ang nagpadagos kan patrabaho dyan, provincial government bang giraray? Dahil kung masabing perming provincial government, under provincial government na nagpatrabaho kayo nito, na hapot nga ni Mayor Alan Arandia, nagpuo na da nga nagsabi sa iya na nagapuo na nga kami kan patrabaho, accept taron, may pipa pirmahan sa, dahil kung dahil ko man nga pinirmahan. Ang yan, makonsilan dalagang kang buhay. Magapapirma ngayon, nagpuo na. Kung arin nga so, matapos ng taon, saka pupuo na. Tanapot nga niya, hay na ngayon sa transformer dyan. Isan makakasimbag na kaan. Hanapin natin. Maputunta na dyan, aliko. Kung yan sa aliko, bata may pigokula pa rin ako dahil nagsisimbag sige sa naman ang ring. Kung yan sa aliko, maray. Kung dahil sa aliko, ayan na po. Kung mapasain. Yan ang sarong question mark. Jimmy na salita, DCGB nyo. Ay, mga Berks! Nangyayari, mga Berks. Hanapin nyo yung transformer, ha? Saan nyo dinala yung transformer dyan po sa Karatagan Hospital? O, yung pigibong bagong hospital. Nawara na, piganap ni Mayor Arandia nga ina. Pigpalap ni Jimmy kung ngain, hinapot sa Provincial Engineering Office. Demi nga aram. Bak nga nasa aliko. Ay pangyayari sa buhay tadi. O yan po tabi. At least good news yan na pigpadagos na so patrabaho. Aloy nang nakatenggay. Ang problema, tararangka na nga nila so mga ano yan, mga durnab. Tapos ang yaon duman sa ita na naka-check-in duman, mga kunyan, mga kanding, yung ginununon mo ha. Ano yan, white elephant na. Yan po na dakulao na ospital dyan, mga tungan sa Karatagan sa Piduran. Na yan so pansalida duman sa Malakbalak Hospital. Anong nangyari ngunyan, aloy na natenga bagayan, ngunyan, ang sabi ni Mirandia, may nagpaisi na sanay na nagpuno yan ng girari ang patrabaho. May bimapina na day, accept na day pinirmahan. Ay, ano nga sa transformer, sabi ni alkalde, dahil makapaliwanag kung nga sa transformer. Yan po tabi adi. O, tayong baga, pagpapagibok ang building, primero, tanganing magamit mo, may kuryente ka mo, may gagamitin ka mo siyempre mga ekipahe o kaya may ilaw ang bisinidad, ma-apply kang temporary connection. Paghamana, naikarabit na as per plan, so mga na-installer na sa mga linya kang kuryente,
naikag na sa mga fixtures, may ilaw, may subject for inspection na, ma-apply ka na ng koneksyon na permanente. Ang hapot, nag-apply na daw. Tapos, ang question, hain na da sa transformer na nakabugtak duman dati. Yan po ang medyo masalimuot na kaganapan na di natin masagot pa sa ngunyan. Mapalo po mga pagribata. Di ba? Kung kinuangaya kang aleko, paliwanag na nga, tanin na kinua. Wala man lamang nakahiling. Dahil pamanduman na CCTV sa lugar nito. Ayan. Baka may nakahiling po sa indo kung sisi nagburlnot kan transformer dyan sa Karatagan. Pagipaisin na sa naputabi sa mga magkakanigong otoridad o kaya kay alkalde. Nangyari. Ginibog yung laton kitubig. Dahil mong pwede, sayang ka ito. Ibong laton ito, sayang. Kulao ng bagay, balo no ng transformer. Di ba? Malo ng transformer. Saka dahil mo yung pwedeng bit-biton kan sa rosa ng tawo. Pigagamitan nga ni kibom truck baga. Ano diyon? Magmains talaga. Pigagamitan kibom truck. Dahil mo pwedeng alsaw niyang mas kipirang tao. Dahil makaya. Yeah. Okay, diyan po tabi. Mga subject for follow-up po yan. Bueno, mga tugang may bago tayong pera. May bago itang series, mga tugang ning denominasyon, mga tugang ning mga kwarta. Piga po nindang polymer notes. Digdiinin sa pigdaagrangay kan mga abaka farmers tayo. Because dahil girunin do aram, saro pa lang sa ingrediente na pigagamit sa pagibok ang kwartang papel. Tango niyan, yun yung papel niya na pigagamit abaka palat. And dyan, so pigdidilit sa suplayan mga tugang ka mga abakaleros. Ngunyan, dahil nag-shift kita sa polymer, yung plastic ba, arugan 1,000, di wala na. Di na sa kanila bibili. Ano mangyayari na sa abaka? Yan ang pigpoproblema ni Kunyan, ni DTI Regional Director Nabol, kung paano ba yan. Di ba? Nasana nga yan, mag-irro man ng mga ahensya di gobyerno, including DA, para matabangan ining mga abakaleros ta. Yan. Ngunyan, balikan ta po ini na bagong kwarta. Ang denominasyon, 500, 500 pesos. 1,000 pesos, buda 50 pesos. Sabi ni Mary Ann Lim, yung Assistant Governor kang Currency and Securities Production Subsector kang BSP. So mga bagong kwartang papel, minasimbolo databi sa mayaman na biodiversity, asin pamanang kultura kan nasyon, sa kamautan na isulong ang karaman sa identity ka mga Pilipino. Yan yari. Wala na dyan sa mga anuan taong sa mga ito, pigsarabi niya, so Tito Vic and Joey. Wala na ito. Wala na. O ngunyan, sa 50 garo si Manuel Rojas garo sa 50 dati, di ba? Ngunyan, anyaw na mga tugang sa 1,000 pesos, ang retratong mailing po diyan, su agila. Na minasimbolo mga tugang kang katalingkasan buda kusog asin mapanas na perspektibo ka mga Pilipino. Yan na tabi daw. Siring man sa Subisayan spotted na usa. Minasimbolo man mga tugang sa kalinawan asin pagiging mapanas. Yaon yan sa 500 pesos na polymer bill. Usa. Ang naon dyan mailing mong retrato. Bako na si Andres Bonifacio. hindi man niya si Andres Bonifacio sa 500. Nagtsamba ka naman kaya. Tapos, sa 100, mga tugang, ang mailing mo naman sa polymer bill, itong Palawan Peacock. Palawan Peacock, So, kagayunan datawi kan kan Pilipino, maski, sa panahon ng krisis. Okay? Sa 50 pesos,
Bisayan Leopard. Leopard. Iyo po yan, tabi, ang satuya ng mga kunyan. Mga dugang na mga impormasyonis para po sa Indo. Ayan. So, hindi na yung mga tinuturing nating bayani. Ano mailing po nun dyan sa mga kwartang bago. Pero ini, iluluwas na po sa Lunes. Pit sa 23. Kan Disyembre, iluluwas na kang Bangko Sentral ng Pilipinas. Pero, dumango na sa Manila in limited numbers. Pag Enero 2025, iluluwas na po yan nationwide. Pero sa mga lumang kwarta, ako ang pamanda, tabi, giraray. Iyo. Yan po, tabi, ang mga kunyan. Mga impormasyonis man sa mga bagong kwarta na pigpresentar kasudma kay Presidente Bongbong Marcos kan Bangko Sentral ng Pilipinas officials. Ang sabi, mga tugang, sabi kang Presidente na mga bagong polymer banknotes nagpapailing sa progreso, napigapailing kang bagong Pilipinas bilang practical, modern as in pagiging hararom ang kaulugan. Dahilan daw sa mga bagong kwartang papel, sigon kay PBBM, nakakasabay na ang Pilipinas sa 40 na mga nasyones na nagagamit ng polymer banknotes arog kan Australia, Canada, United Kingdom, as in Singapore. Okay? O yan po tabi. So ini sa paglansar ka mga bagong kwartang papel, nariparo na nawara ang retrato ka mga personalidad na nasa istorya o kasaysayan kang Pilipinas, arog ninda dating Presidente Corazon Aquino, dating Presidente Benigno Noynoy Aquino, the third, Sergio Osmeña, asin Manuel Rojas. Ang mga bagong kwartang papel, mga tugang, ipapaluwas po sa Lunes, December 23. Okay? O yan po tabi, ang istorya para duman sa mga nagarapot manang ko dyan sa bago ngayang kwarta. Yan ang pirting ang panregalo mo niyan. Bako na maragsip kundi ano nga po kayan? Bako na maragsip kundi malas na ka-plastic na, di ba? Ayan po tabi, by next year may bagong denomination, 500, hindi na sininoy. So hindi mo na ma-identify paano mo masabing ngaya peke ang 500. Kaya ito baga, pag peke ang 500, pitikon mo ngaya, pag napasa ngayon, salming ka yan, na nakaritrato dyan, peke yan. Ngunit, paano na? Buwa mo din. Alright, ayan po tabi, mga bago niya itong, bagong mga kwarta po yan, 500, 100, at saka 50 pesos. Polymer notes na yan. Parehas kang texture kang 1,000 pesos po nga yan. Pwede ilagay sa wallet na itiklop. Pwede yan. Pwede man natiklopon. Kang inot baga para labag ito wallet. Tadang nga pwede tiklopon sa 1,000. Kang naglalang, pwede nga ang tiklopon. Natitiklop na. Thank you, boss. Thank you very much. Parang po ni Juna Polo, si Lado Technical, si Ronald Casubago, si Jerome Nico Martinez sa DSGB Social Media Department. Ang bilo na tropa, ako po si Mardela. Thank you for giving us company. Please stand by, taod lang. Maangos lang po kita para sa Bareta alas 12. Mga tugang, si former Congressman Christopher Quito Co.